Today's topic is about equation. So, ito request ng aking friendly na si Isha. So, what is equation? So, equation is a mathematical sentence showing two equal expressions. How to solve equation? Okay? So, to solve equation, we use the inverse operation. So, inverse operation is the solution for finding the unknown. So, inverse means reverse, means opposite. Yun ang gagamitin natin. Equation solved by subtraction. Sabi niya dito, if the operation is addition, we solve for the unknown by subtraction. For example, yan. So, this is addition, right? So, x plus 5 equals 20. Yan. Addition siya. I-solve natin siya sa inverse niya, which is subtraction. Makikita nyo dito kung ano yung kasama ng x, yun ang iba-minus natin. So, kung anong gagawin natin dito sa left, yun din ang gagawin natin sa right. Ang aim natin dito ay matira ang x na variable. So, kailangang ma-zero out yung plus 5. So, para ma-zero out ang plus 5, anong ma-minus natin? Siyempre, yung opposite niya, which is minus 5. Okay, parang ganito. So, rewrite the equation, x plus 5 equals 20. Yan. Yan, minus 5 para ma-zero out siya. Okay? So, see, kung anong ginawa natin dito, minus natin ang minus 5 dyan, ma-minus natin din sa right ng minus 5. Okay? So, ito, magiging 0 na. Bring down x. 20 minus 5 equals 15. Para ma-check mo kung tama ang sagot mo, ay yan. Check natin sa original equation, which is x plus 5 equals 20. So, what is the value of x? 15, right? So, 15 plus 5 equals 20. 15 plus 5 equals 20. Ayan, equal na siya. So, it means, tama ang sagot mo. Okay? Ayan lang. Equation solved by addition. If the operation is subtraction, we solve for the unknown by addition. Okay? Kung operation mo daw ay subtraction, so, solve natin siya by addition. So, ito ay subtraction. X minus 25 equals 25. So, anong kasama ng variable dito? Minus 25, right? So, para ma-eliminate natin yung minus 25, mag-add tayo ng plus 25. Okay? Para ma-zero out ito. At matira yung x. So, if we rewrite this, so x minus 25 equals 25. Ayan, nag-plus 25 na tayo. Doon din sa kabila. So, ito, bring down x, 0. 25 plus 25 equals 50. So, yan na yung answer natin. Final. To check if your answer is correct, so, i-substitute natin siya sa original equation, which is x minus 25 equals 25. So, anong nakuha natin x doon? Value ng x ay 50. I-substitute natin dito yung 50. So, ito na. 50 minus 25
25 equals 25. 50 minus 25 equals 25. Ayan, equal na siya. So, it means your answer is correct. Okay? Naman tayo sa equations solved by division. If the indicated operation containing the unknown is multiplication, we solve the equation by division. Okay? Sample. Ayan. 3x equals to 6. Etong 3x na to sa algebra, sa mundo ng algebra, ang ibig sabihin yan ay 3 times x. Pag may nakita kayong kasamang number at kadikit niya ay variable, times yan. Okay? You are multiplying. Sabi niya, pag multiplication, ang inverse operation ay division. Anong kasama ng x dito? 3. So, para ma-eliminate natin yung 3, i-divide natin siya ng 3. Ganun din sa kabila. Ano yung divide natin dito sa left, yun din i-divide natin sa right. Okay? Okay, yan. Parang ganito. 3x equals to 6. Divide natin ng 3. 6. So, may iwan yung x. So, 6 divided by 3 is 2. Okay. Check natin ulit sa original equation kung tama yung answer na. Yan. Original equation is 3x equals to 6. What is the value of x na nakuha natin? 2, right? So, substitute natin yun sa x. So, 3 times 2 equals 6. 6. Yan. Equal na sila. So, correct. It means correct ang iyong answer. Okay? Equation solved by multiplication. If the indicated operation containing the unknown is division, we solve the equation by multiplication. Yan, dito naman tayo sa kung ang operation daw ay division. Ayan, nagdi-divide tayo dyan. X divided by 6 equals to 5. Okay? So, yun ang equation natin. So, para ma-eliminate natin yung 6, ang inverse operation ng division ay multiplication. So, ita-times natin sila both side ng 6. Okay? Parang ganito. Ayun, tinimes natin ng 6. Tinimes natin dito ng 6, dun din sa kabila ita-times natin. 6 divided by 6 is 1. Okay, 5 times 6 equals 30. So, pag nakita nyo, ang variable ay walang kasamang number, it is understood that number ay mayroong 1. Hidden nga lang. Okay? Pwedeng 1x or simply x. Ganyan. Hindi na sinusulat ang 1. Understood na yun na may 1. Okay? So, ang value ng x ay 30. To check if this is correct, so, substitute natin yung 30 sa original equation, which is x divided by 6. So, what is x? 30. Ayan. 30 divided by 6 equals to 5. Ayun, equal na siya. So, it means your answer is correct. Ganun lang. Yun ang mga basic na pagtuturo ng solving equations. Okay? But for me, ito yung ginagamit ko sa madali ang computation. Okay? Tawag dito ay transposition method. So, ano yung transposition method? If a term is transposed to another side, the sign changes. Okay.
Transposition, paglilipat sa kabilang side. So, pag naglipat ka, automatic, mag-iiba ang sign nung nilipat mo. Okay? So, parang ganito. Okay? Same problem. Ganun siya. So, x plus 5 equals 20. Diba? Ang kasama ng x ay plus 5. So, pag nilipat mo siya sa kabila, yung plus 5 mo ay magiging minus 5. Okay. X equals 20 minus 5 equals 15. Yan, maingay sa labas. Yan, answer na. Okay, pag subtraction. Ito. X minus 25 equals 25. Anong kasama ng x? Dito, minus 25. Pag transpose mo siya sa kabila, yung minus 25 ay magiging plus 25. Kaya, x equals 25 plus 25, x is 50. Okay. Ganun lang. Yan yung madali ang computation. Ito, sa multiplication naman, yan. 3x equals to 6. Ganito lang kasimple yan. So, pag nakita mo siyang multiplication yan, diba? Inverse ng multiplication ay division. So, anong kasama ng x? 3. Ang gagawin mo dyan, ibaba mo lang. Yun. Yun na yun. Division na siya. 6/3 equals 2. Ganun lang yan. So, same lang answer dun sa nauna. Okay, sa division naman, ito, division siya, diba? So, anong kasama ng x? 6. Kung division siya, ang inverse operation ay multiplication. So, gagawin mo lang dyan, itaas mo lang siya. Ayun, times na. Ganun lang kasimple. So, i-times mo na siya. So, x equals 5 times 6 equals 30. So, ganun lang kasimple yun. So, pagmadalian. So, that is our topic for today. So, may part 2 pa siya. Pakiabangan ng aking part 2. So, we have to solve some problems sa part 2. Okay? So, our topic for today is about equation. Okay, that's all for now. See you sa part 2. Okay. Thank you and have a nice day.